Hello guys, what's up? Ayan, may pa-hairband na ng lola niya. Para hindi masyado malapad yung noo ko. Kasi lagi napapasan, wow, pagkinis ng noo mo. Ayan, anong gagawin natin? We try to make the trending in TikTok, the Dalgona coffee. Trending siya sa TikTok pero dinilit ko na yung TikTok post, so hindi ko alam kung ano yung viral na yun. Pero anyway, nakita ko siya kagabi sa Facebook. Ayun nga, ang dami nga nag-trending. May mga funny pa na na mga video yung ginawa nila na sabi ko, nakaraan pa pala ito mga ilang months na yon, yung Dalgona coffee na trending na yon. Tapos nabasa ko rin na sikat siya sa Macau pero hindi Dalgona yung tawag niya. So, isi-search natin yan mamaya. Well, anyway, ang nagpasikat daw niyan I think, Korean. Tinawag nila Dalgona sa Korean. So, napakadali lang kasi inano ko na siya kagabi. Marami akong video pinanood. So, try natin kung kaya ng lola nila gawin. Dunong-dunungan ka na naman, girl. Ayan. Pakadali. Ayan lang pala. Ang kailangan natin ay black coffee. Ayan. May black coffee ako. Sinainom akong black coffee. Saka, ito hindi siya brown na sugar. Ano siya? Kasunuran. Wash sugar yata ito siya. Or kasunuran o wash sugar. Ayan. Ayan ang sugar na gamit ko. So, 3 tablespoon at 5 tablespoon ng sugar. I-mix lang natin yan. Tapos, gamit tayo ng ice at saka ng konting mait na tubig. 3 tablespoon of hot water. At lagyan din natin siya ng ice at fresh milk. Let's do this! Excited! Meron tayo 3 tablespoon of black coffee at 5 tablespoon of brown sugar. At ito 3 tablespoon of hot water. Ayan siya guys. No need mixer guys. Just use this one. Alawit siya ha.
Guys, nakakangawi talaga siya. Siguro 3 minutes yung ginaganito. See? Para peanut butter na siya, diba? Dalgona caffeine. Walang mga mixture, yung mga itlog pan natin na itlog. Kasi kung tinder lang gagamitin nyo guys, mahirap. Masakit siya sa kamay. Ayan, enough. I think it's already enough. Ayan siya guys, ha? Ayan. Ayan siya. Okay. Tapos ang ating fresh milk. Then, ang ating guys, you can put ice, but I forgot to put ice. And you can put also toppings, marshmallow. Okay, ang ating dalgona. See? So creamy, guys. Yummy, yummy, yummy. The trending Dalgona coffee. You can use powder milk. Seeing eyes of mine. What it feels beside. I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. See